James 1:22. 1, 2, 3, go. James 1. 1:22. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Saka po. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Saka pa. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own self. Of course, hindi natin kakaligtaan ang gabi-gabi natin ginagawa. Nanay Saling, basa. James 1:22. Yun. But ye the doers of the word, and not Hearers. hearers only, deceiving your own self. Self. So, ayan ha. So, again, kung kakabisaduhin natin siya, makikita niyo naman yung kama doon, no? So, unang sentence niya, ano sabi? But be doers of the word. Ulit, but be doers of the word. So, po, but be doers of the word. Yung susunod dyan, and not hearers only. And not hearers only. And not hearers only. Sama natin yung una, but be doers of the word, and not hearers only. Isa pa, but be doers of the word, and not hearers only. Isa pa po, but be doers of the word, and not hearers only. Yung pangatlo, ano sabi dyan? Deceiving your own self. Isa pa, deceiving your own self. Sige pa, deceiving your own self. So, pag samasamahin natin tatlo, sabi doon, ano sabi? But be doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Okay, sino? Sino? James 1:22. Sige, sa Ate Jet, go. Be ye doers of But, But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own self. yon, di ba? O, next. So now, But, be doers of the word, and not hearers only, deceiving. o, siyempre, Ashley. James 1, doers of the word. O, kaya mo ba na, Saling? Hindi kaya. Sabay-sabay tayo, tingin sa akin. 1, 2, 3, go. James 1:22. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. Alright. Sa Tagalog naman tayo. Ang sabi sa Tagalog, Santiago 1:22. Gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kung pinapakinggan nyo lang yon, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kung pinapakinggan, niloloko nyo lang ang inyong sarili nyo. Ang inyong sarili. Alright, so pa. Gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kung pinapakinggan nyo lang yon, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Nanay Saling. Santiago 1:22. Gawin niyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kung pinapakinggan ninyo lang yun, niloloko niyo lang ang mga sarili niyo. Ang mga sarili nyo. Alright, unang basa. Anong sabi dyan? Gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Saka po, gawin ninyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Isa pa, gawin ninyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. O, dagdagan natin yung pangalawa. Hindi. Yung pangalawa, ano sabi sa pangalawa? Kung pinapakinggan nyo lang yon, kung pinapakinggan nyo lang yon. Ulit, kung pinapakinggan nyo lang yon. O, tatlo. Ay, dalawa. 1, 2, 3, go. Gawin ninyo gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. Ulit, gawin ninyo yung sinasabi ng salita ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. Isa pa po, gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. Yung pangalawa, ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. O yung susunod, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Isa pa, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Isa pa, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Isa pa, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Okay, sabay-sabay, 1, 2, 3, go.
Gawin ninyo ang ng salita ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. Niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Isa pa, gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos kung pinapakinggan nyo lang yon. Niloloko nyo ang mga nyo. Okay, begin. Sino ang gusto mag-release ito? Ate Nanet, bigay mo na. Gawin yung sinasabi ng salita ng Diyos. Pinapakinggan nyo lang yun. Nyo lang yun. Niloloko nyo lang mga sarili. Ayan. Sinagdagan niya. Okay, go. Ate Je. Ang mga... Okay. Kaya na ba, Kuya Eddie? Santiago, dalawa. Gawin ninyo ang sinasabi ng salita ng Diyos kung pinapakinggan niyo ng buwan. Niloloko niyo lang ang sarili. Ate, Ashley. Alright, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, go. Santiago, 1:22. Gawin nyo yung sinasabi ng salita ng Diyos. Kung pinapakinggan nyo lang yun, niloloko nyo lang ang mga sarili nyo. Alright, bukas yan. Hanggang tayo dyan, hanggang Sabado. Ano po? At tuloy-tuloy po ang ating FBK. Kanina po ay merong gumagamit ng ating church. Ito po ay seminar ng Taok IG. Ng Taok IG po, yan po ay samahan ng mga chaplains. Ano po, mga chaplains po yan. At kanina ay nag-seminar sila about the good soil. Yun po. It's about evangelism or how to share the word of God. Yan yung seminar na maganda naman po. And anyway, hanggang Wednesday po sila dyan. Kaya patuloy natin silang ipanalangin. Medyo mga matataas na narango ng mga sundalo, chaplain, at mga pastor na rin po. And then, ang ating pong announcement for the first 150, First 100, ano? 80? Ang natitira na lang. Alin? First 100, yun. Ba't 80 to 96 pa? First 100 po na magpaparegister para po sa tramway. Yan po ay gagawin na natin sa 29. Sa 29 yan, yung first 100, 150 lang po yung babayaran. Kaya kung ako sa inyo, yung registration, pa-register kayo, magbayad na kayo agad. Yun yung registration. Ngayon, pag sinabi nyo, ay, sa po ako magbabayad, first come, first serve yan. Kasi kapag may na unang nagbayad, yung kahit nagpa-reserve ka pa ng salita, avoid pa rin yun. So, sa ngayon, meron ng ilan? Lahate. 40. So, may 60 na lang. Kaya, huwag nyo na pong yan. Hanggang Wednesday lang po yan. Hanggang Wednesday lang yung pagpa-register. Kaya magpa-register na kayo 150 sa Thursday, hindi Wednesday. Ibibigay 150 sa Thursday. Sa Monday yan, April 29 natin gagawin ang ating the last celebration. Kundi ito na yung final celebration ng ating 1:1 anniversary or 11th year anniversary. Manalangin po natin yan, ang kalooban ng Panginoon dyan. Alas 6, in punto, pumunta na po kayo ng alas 6 doon. Huwag po kayong aalis dito ng alas 6, kundi dapat alas 6 na kayo nandun. Kanya-kanya lang po tayong punta round kasi you will go straight there. Wala na pong rito, sasakyan na magdadala sa inyo. Dumiretso na po kayo ng tramway. So yan po ang ilang mga paalala natin. And by the way, sa Wednesday, Thursday, Friday, wala po tayong FBK. So mapapansin nyo naman po dyan sa inyong bulletin. Meron pa rin tayong mga topic. Meron tayong mga topic. Pero wala po tayong pre-church dyan. Saturday na yung pre-church. Why? Meron po tayong conference. Conference sa Malabon. Yan po ay conference every year na ginagawa dahil sa
anniversary po ng Church ng Malabon sa 28. Ano po? So, yan yung ginagawa diyan. If you want to attend dito po sa natin sa conference na ito, meron po itong bayad itong conference kasi 3 days na mag-stay doon kasama kain. Ang alam ko po dito ay 400 o 350 parang ganyan po ang bayad sa ah, sa conference na ito. So ang ilan po sa mga preachers natin ay pupunta doon ng Friday yata. Alis sila rito ng mga 8:30 kasi 9 o'clock sila doon. So Friday yan. Ngayon, kung ano yung prefer nyo para pumunta po doon, sabihin nyo po sa atin para mai-arrange natin yung sasakyan nyo. Ano po? So, yan po yan. Ano nyo na lang po yan sa sa natin, sa nalalapit na na conference. Tapos, sa Sabado sa Malabon ay may medical mission. So, may free medical mission po yan. Kung nais siya magpatingin, magpagamot, yan, sabihin niyo lang sa atin para ma-drive natin kayo doon. Tapos, hindi pwedeng isa lang, kailangan at least mga 3 to 5 para hindi sayang yung pagpunta po doon. Pagkatapos po niyan, sa Sunday, tayo celebration dito. I-announce na po yan sa ating mga neighborhood connection, makakilala niyo dyan. Tapos, aalis po tayo rito ng mga 2 o'clock, kasi makikipag-celebrate tayo ng anniversary naman po ng Malabon. 2 o'clock tayo alis dito, papunta po doon sa Malabon. Kaya ipanalangin po natin yan, ang mga nalalapit na gawain natin para po sa ating patuloy na outreach and ministry sa ating pong simbahan. Ano po? Alright, tingnan niyo po ang inyong Monday. Ano po, ang Monday niyo po, yan po ay patungkol sa buhay ni Naaman or Naaman. Ano po, sa Tagalog yan po si Naaman. And Elisha is one of the prophets during that time. Okay? Ngayon, anong istorya nito? Tingnan natin kung anong istorya nito. Mababasa natin yan sa 2 Kings chapter 5 verses 1 to 16. Yan yung po diyan. Yan yung kwento ni Naaman or Naaman. Ano po? So sino ba si Naaman? Tingnan muna natin tunghayan muna natin kung sino si Naaman, ano ba siya? Well, kung babasahin po natin yung 2 Kings chapter 5, it talks about the life of Naaman. Ano po? Kung ating pong patuloy na babasahin yan, ito po yung sinasabi diyan. Naaman, commander of the army of the king of Syria, was a great man with his master and high favor, because by him the Lord had given victory to Syria. Remember that, because by him the Lord gave him a victory to Syria. Ngayon, tandaan natin na si Naaman ay hindi sabihin na nating mananampalataya. Sumasamba siya sa Diyos-Diyosan. Ano po? So pagan. And then he was a mighty man of valor. Ibig sabihin, mahusay, magaling na mandirigma. But he was a leper. Ibig sabihin, meron siyang karamdaman. Kung ang sakit niya ay ketong. Ngayon, ano ba ang ketong? Ang ketong, ito po yung, alam mo may sakit ka, pero hindi mo nararamdaman, manhid, pero nakikita mo sa sarili mo, parang kang inaagnas, no? Parang naaagnas, no? Naaagnas yung mo. Ngayon, when we talk about a leper or leprosy in the Bible, ito ay kumbaga matinding sakit, no? Nakakahawa at isa pa ay kinilalayuan. Kaya nga kapag may sakit kang ketong, kailangan i-pronounce ka ng isang priest na magaling ka na. Okay, yung priest kasi, yung mga tao kasi naniniwala sa priest kung ano yung kalalagayan mo. Right? Kaya ang sakit na ketong na ito ay medyo nakakadiri during that time. Nilalayo ka ng tao. So ano nangyari? Itong si Naaman, habang nakikipaglaban niyan, may balot yung niya, kung ano may parte na mayroong ketong, na may balot para hindi makita. Kasi kailangan siyang i-segregate, kailangan siyang ipapunta sa mga kagalingan. And then, now the Syrian on one of their raids had carried up a little girl from the land of Israel, and she worked in the service of Naaman's wife. She said to her master, "Would that my lord were with the prophet who is in Samaria, he would cure him of his leprosy." So Naaman went and told his lord,
Thus and so spoke the girl from the land of Israel. And the king of Syria said, Go now, and I will send a letter to the king of Israel. By the way, Naaman is not a king. Naaman is a commander, a leader of an army, no? A chief, no? Ibig sabihin, mataas kasi nga magaling siya. And I will send a letter to King of Syria. So he went, taking with him 10 talents of silver, 6,000 shekels of gold, and 10 change of clothing. And he brought the letter to the king of Israel, which read, When this letter reaches you, now that I have sent to you Naaman, my servant, that you may cure him of his leprosy. And then, and when the king of Israel read the letter, he tore his clothes and said, Am I God to kill and to make alive that this man sends word to me to cure a man of his leprosy? Only consider and see how he is seeking a quarrel with me. But when Elisha, the man of God, heard that the king of Israel had torn his clothes, he sent to the king, saying, Why have you torn your clothes? Let him come now to me, that he may know that there is a prophet in Israel. Kumbaga blasphemy, no? Kumbaga kasi may dalang shekels, may pambayad eh. 'Di ba may pambayad? Ngayon, sabi ni Elisha, bakit ka nagpipighati? Ba kaya niya pag tinorn mo yung damit, no? Parang nagpipighati o parang ang tawag nito? Nabababaan, no? Yung itong hari ng Syria na to, parang nabababaan sa akin, no? Or itong hari ni Naaman. And then pagdating and then sabi doon so sabi ni Elisha, why have you torn your clothes? Let him come now to me, that he may know that there is a prophet in Israel. So Naaman came with his horses and chariots and stood at the door of Elisha's house. Sabi dito ni Naaman, bayaan mo siyang pumunta rito at malaman niya na ang Israel ay hindi lang may hari kundi may propeta, no? Ano ba yung propeta? The prophet is the one who intervene, no? Yung nakikipag-ugnayan sa Diyos between the kings o sa hari. And Elisha sent a messenger to him saying, Go and wash it in the Jordan. So nakita natin dito, naka-stood si Naaman sa bahay ni Elisha. Pero si Elisha hindi lumabas. Pagkos sinong pinapunta niya? A messenger or yung salita. Sabi dito, Go and wash in the Jordan 7 times and your flesh shall be restored and you shall be clean. But Naaman was angry and went away saying, Behold, I thought that he would surely come out to me and stand and call upon the name of the Lord his God and wave his hand over the place and cure the leper. Kumbaga parang ba't gano'n na nangyari? No? Ang inaakala ko, kasi ang inaakala dito ni Naaman yung manggagamot, no? Yung manggagamot kasi nga may bayad. At ang alam niya sa isang manggagamot, lalabas doon, ililihan siya, tapos mananalangin sa Diyos niya, no? Kasi nga may kanya-kanyang Diyos dito at gagaling niya siya. Pero galit na galit si Naaman dito, no? Dahil hindi gano'n na nangyari. And sinabi pa ni Elisha, pumunta ka sa Jordan River, doon ka maghugas. And then, are not Abana and Parpar, the rivers of Damascus, better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? Sabi niya, bakit hindi ako pinadala sa magagandang river? Bakit sa Jordan River pa? 'Di ba? Ang pangit-pangit nun. 'Di ba? Ang pangit ng Jordan River, ba't doon pa ako pinadala? So he turned and went away in the rage. But his servant came near and said to him, My father, it is a great word the prophet has spoken to you. Will you not do it?
Has he actually said to you, wash and be clean? So he went down and dipped himself 7 times in Jordan, according to the word of the man of God, and his flesh was restored, like the flesh of a little child, and he was clean. Biruin mo, si ano no? Makikita natin dito na si Naaman ay may attitude, no? Kasi nga medyo mataas yung katungkulan niya. Is a man of valor. He is a chief, doon sa ano, kumbaga siya yung mataas na may katungkulan. And then, ano nangyari? Sa mga papupuntahin doon sa napakapangit. Kung titingnan po natin, pwedeng hindi sundin ni Naaman yun di ba? Pwedeng hindi siya doon magpunta. Pwedeng sa maganda siya magpunta kasi nga, ano siya siya yung pinuno So, ang pwede niyang gawin na yan. Pero, ano pa rin, may nagano sa kanya, ano ka ba, gawin mo na yan. Di ba? Kasi gagaling ka dyan. Then he returned to the man of God, he and all his company. And he came and stood before him, and he said, Behold, I know that there is no God in all the earth but in Israel. So accept now a present from your servant. Hindi pa rin nagigets ni Naaman. But he said, as the Lord lives, before whom I stand, I will receive none. And he urged him to take it, but he refused. Then Naaman said, If not, please let there be given to your servant. Will not offer burnt. Sabi niya, please let them be given to your servant 2 mule loads of earth. For from now on, your servant will not offer burnt offering or sacrifice to any god but the Lord. In this matter, may the Lord pardon your servant. When my master goes into the house of Raymond to worship there, leaning on my arm, and I bow myself in the house of Raymond, when I bow myself in the house of Raymond, the Lord pardon your servant in this matter. He said to him, Go in peace. But when Naaman had gone from him a short distance. So nakita natin dito yung the fullness ng kagalingan ni Naaman. Meron tayong dalawang klase ng kagalingan na nakita rito. Half heal, ito yung katawan niya na linis. Pero tandaan natin lagi na kapag nagkakaroon ng miracle na ganito, laging may purpose, no? Unang purpose diyan, physically heal at spiritually heal, no? Yan lagi ang purpose diyan na maipapamalas. Ngayon, naipamalas ba rito ang tinatawag nating spiritually heal? Right? So, tingnan natin kung naipamalas. So nakita nga natin na ito yung story niya doon sa nabasa nating 2 Kings chapter 5 verse 1 to 16 that Naaman yung humingi siya ng kagalingan kay Elisha. Pero ang gusto nang mangyari ni Elisha, it's not about me, it's not about paying, it's not about yung pag gumaling ka may karampatang bayad. No, it's about God. Hindi ako to, sabi ni Elisha, hindi nabibili ng pera ang Diyos. No, ang Diyos ang nagpapagaling. Tandaan natin sa unang talata that the Lord favored Naaman, di ba? Pinaburan siya ng Diyos at nagpapakita to na kung saan hindi porke ang tao ay wala pang relasyon sa Diyos ay hindi na napapaboran ng Diyos. Hindi. Ang pabor ng Diyos ay pantay sa lahat ng tao. No, ang pabor ng Diyos ay pantay sa lahat ng tao. Kaya nga yung completeness ng healing, no, half heal, no, yung may ganyan and full heal. Yun yung ibig sabihin niya. Pag sabing half heal, physically yan, pinapakita ng Diyos yan, yung favor ng Diyos, physically pinapakita. And then right after that, kapag ka talagang nakita yung ibinigay yung sarili, so nanampalataya sa Diyos, makikita natin din the fullness of God's healing sa isang tao. Yun nga yung spiritually healed. Ano ngayon yung makikita natin sa buhay ni Naaman? Ano yung gusto nating makita rito at maipamalas sa ating buhay. Alright?
So aside from naamang yung uh, pag-restore nung perfect condition niya, nagkaroon pa ng perfect and so much blessing itong si Naaman. Ano yung unang nakita nito? Sa buhay ni Naaman and Elisha. Ang nauna nakita natin dito is the revelation ng God of Israel. Sino ba yung God of Israel? The God of Israel is the only God. Ini-reveal dito kasi nga hindi tinanggap ni hindi tinanggap ni Elisha yung bayad eh. At una pa lang sinabi na ni Elisha na doon sa hari niya, hari, bayaan mo siya pumunta rito at malaman niya na merong propeta. Ang ibig sabihin na malaman niya na merong Diyos ang Israel, kaisa-isang Diyos. So, the revelation of God, makikita natin dyan doon sa verse 15, that Naaman, because of his healing, came to realize that there is no other God but the God of Israel. He received a personal knowledge of God because of what he experienced, the personal knowledge of God. Ano yun eh, talagang automatically sabi ni Naaman, di ba? Totoo nga ang Diyos ng Israel, ang kaisa-isang Diyos. At sinabi pa niya na doon siya sasamba sa Diyos ng Israel. So, na-reveal dito yung na-reveal dito yung kung sino ang Diyos ng Israel. Tandaan po natin na kung saan sa bawat ginagawa natin, whether hindi man ganito na pagaling, hindi man ganito, kundi tandaan natin na sa bawat ginagawa natin, it's not about us, it's about God. Laging Diyos ang naitataas. Lalong-lalo na po sa ating 1:1, di ba? Nung naghanap tayo ng 1, tapos may mga lesson tayo. Yung lesson na itinuturo natin, hindi pagalingan yun, hindi yung alam mo na yun, hindi yung alam niya na yun. Hindi, it's about God. Ito yung dapat ang sentro niyan, ang Diyos. Sa pagpili mo ng 1, nung pinili mo yung 1 mo, na kung saan ito yung dinidisciple mo, ito yung binibigyang pansin mo para turuan dahil gusto mo na siya rin ay magturo ng iba. Kundi dapat sa pag-uusap nyo, madalas yan kapag minsan meron pa kayong testimony time, ganyan. Hindi dapat yan nagiging chismisan, hindi dapat yan nagiging ikaw yung magaling siya magaling, kundi ang magaling dito dapat ang Diyos. Ang Diyos. At yan ang gusto nating mangyari dito sa Hillcrest. Sa Hillcrest 1, 2, 3, 4, 5 man yan, lalo sa Gimaras, ang laging gusto nating itaas dyan ay ang Diyos. Ang Diyos lagi ang maitaas, hindi tayo, hindi yung sarili nating kagalingan. Although na sumusunod tayo, ginagawa natin yung inuutos ng ating pastor, ng ating leader, ng ating preacher, pero dapat lagi yan, ang Diyos ang naitataas. Ang sinusunod natin ay ang tao, pero ang naitataas ay ang Diyos. Diyos ang ma-reveal dito. Malinaw na malinaw yan. And then ano pa yung nakita natin dito sa buhay ni Naaman and Elisha and nung nahil siya. Makikita rin natin dito that as Naaman ay nagaling, he initially expected Elisha to come to him and heal him instantly and got angry that it did not happen as he expected. But because he humbled himself with help from his servant, he received his healing. Ngayon, ano yung ibig sabihin ng he humbled himself? Mataas pa rin si Naaman. Nandun pa rin yung pride niya. Hindi mawawala yan sa isang tao, lalong-lalo na kapag mataas yung katungkulan. Hindi nawawala yan. But because of the help of servant, ibig sabihin, you help each other. Look at that, Madalas kapag yan nga, meron kang 1:1, yung 1:1 mo. Minsan, kapag medyo ang hinahanap mo ay yung hindi mas mataas sa'yo. Lalo na hindi mo ka-level. Anong hinahanap mo? Medyo mababa sa'yo. Ganyan, di ba? Kasi nga, medyo proud ka sa sarili mo. Medyo proud tayo sa sarili natin. At medyo, kumbaga, medyo ahead tayo tinitingnan natin. Pero tandaan natin, ang 1:1 natin, walang mataas, walang mababa. Pantay yan. At nakikita natin na kapag nagsalita ang isa, nararamdaman natin yung humbleness sa ating sarili. Na kailangan magpakababa tayo. Even God, di ba? Nung ang Diyos ay nandito sa lupa, si Jesus Christ, at hinahanap niya yung kanyang mga disipulo, at nabubuo na ito, He humbled Himself. He humbled Himself. So kailangan
may nagtutulungan yan. Nakita natin, si Naaman, sinong tumulong sa kanya? The servant to humble himself. Of course, nakita rin ng Diyos ang kanyang puso. Ano po? At kinakausap din siya ng Diyos. So, tandaan natin yan na mataas si Naaman but he humbled himself sa tulong ng kanyang one. No? At sa tulong ng ating one, madalas kung medyo ma-pride man tayo, mataas man tayo, sa tulong ng ating one, nakikita natin ating sarili para magpakababa. Tandaan natin, sabi ng John, no? Ang Diyos ang mataas, ako ay mababa. No? Tandaan natin yan. So, pangalawang nakita natin dyan, the ability of Naaman to humble himself and to give thanks. Ano yung una natin nakita? The revelation of who God is. The revelation ng Diyos ng Israel, the only God. Pangalawa, yung ability ni Naaman to humble himself and give thanks to God. Sabi dito, while his pride caused him to get angry at Elisha, his eventual humility allowed him to be healed. And his healing turned him into a grateful man who experienced the Lord's goodness. Tama naman po, di ba? Kapag ka minsan we seek healing, kapag ka may magbibigay sa atin ng instruction para gumaling tayo. Minsan nag-aano pa tayo, di ba? O ba't ko iinumin yan? O ba't ko gagawin yan? At tandaan natin kapag bumaba tayo at sinabi natin, o sige na nga, inumin ko na yan. O sige na nga, gawin ko na yan. Ano nangyari? Gagaling yung isang tao. Di ba? And then, the last, yung 2 Kings 5:17. Di ba? Sabi niya, no, please let your servant be given 2 mule loads of earth, for your servant will no longer offer either burnt offering or sacrifice to other gods, but to the Lord. Anong napansin natin dito? The decision of Naaman to worship the true God. The decision of Naaman to worship the true God. And sometimes it happened, no? Sometimes it happened na kung saan kapag ang isang tao ay gumaling, nakikita kung sino ang tunay na Diyos na sinasambahin. Diba? Pero madalas, meron din na kapag gumaling, ano nangyayari? Bumabalik sa dati. No? Bumabalik sa dati. But Naaman, no? Si Naaman, nakita niya yung sarili niya na kailangan, i-worship ko ang totoong Diyos. Kung sino ba ang totoong Diyos? To worship the true and genuine God, which is the Lord Jesus Christ. So, ang hamon po sa atin dito, the big challenge to us is, paano po tayo nagde-decide na i-worship natin ang Diyos, the God alone, no? Paano natin ilalagay sa sarili natin yan? Alam nyo, kahit sabihin pa natin, nasa tama tayong pagsamba sa Diyos, siya lang talaga yung sinasamba natin. Pero madalas din, nakakapag-segue tayo na meron tayong mas na binibigyang pansin o napapaburan. Lalong-lalo madalas, sige sabihin na natin, minsan yung oras natin, no? Minsan yung trabaho natin, yung pag-aaral natin, mas nalalagyan natin yan ng time kesa sa Diyos, no? Tandaan po natin yan na ang Diyos ay tapat sa ating buhay. Right? So, ngayong gabi pong ito, nawa po ay makita natin ang kabutihan po ng buhay o ang kabutihan ng Diyos sa buhay ni Naaman sa katatayuan din ni Elisha bilang propeta. Alright? Bukas po, Tuesday, April 23, meron po tayong FBK, si Preacher Al-J. Dailisan po yan. Si King Cyrus naman and Joshua. Ezra chapter 1 to 3. No? Chapter yan, hindi yan. Chapter 1, verse 3. Hindi yan. 3 chapter yung aaralin natin bukas. Again, para po sa ating ilang mga paalala, di ba? Sinabi ko na sa inyo kanina, Wednesday, Thursday, Friday, wala tayong FBK. Resyon ng FBK natin ay Saturday. Meron tayo sa Malabon. So, kung kayo po ay pupunta, sabihin nyo lang po sa atin para ma-arrange po natin yan. At ang karamihan po ng pupunta doon ay Friday. Ano po? Kaya, iyan ang ating FBK ngayong gabing ito. Manalangin po tayo. Maraming salamat, dakilang Diyos. Pinupuri ka namin, sinasamba. Salamat po sa buhay ni Naaman. And also, Panginoon, ni Elisha, Panginoon, bilang isang propeta. Nawa po, Panginoon, patuloy naming makita ang iyong kabutihan, Panginoon, sa aming buhay. Patuloy niyo po kaming pagliwanagin ng patuloy ang aming puso, ang aming isipan,
at bigyan Panginoon ng kalakasan na bumula sa inyo. Papatubayan niyo po ang aming pansamantalang pag-uwi, paglay namin ito sa at ang biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Alright, magandang gabi po sa atin lahat. Kita-kita po muli tayo bukas with Preacher Jay Daidisan para po